Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Max, Tanya Chinita. Feel good morning, Colin Teats. Tawagin niyo na lang po akong Nico. Ito pong katas ko ay tungkol po kay Donna. Nangyari po ito way back. Second year college po kami nung naging kami. Umabot po kami ng 3 years. At nung panahong yun, pareho na po kaming graduating students. Magkaiba po ang aming school. Pero sa huling taon na po ngayon, biglang nagbago si Donna. Di ko po alam kung anong nangyari pero nag-shift daw po siya ng ibang course. At doon na nagkaroon siya ng panibagong set of friends. Hindi ko na kilala yung kanyang mga kaibigan. And then one time, sinundo ko po siya sa school niya. At may nakapagsabi sa akin na di raw to pumasok. At tinuro ako dun sa tambayan nila sa bilyaran. At dito na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng nakalipas na live sa YouTube ng Love Radio Manila. Saan tayo live? Sa Love Radio Manila YouTube channel. Asa kaya si Donna dito? Grabe talaga, Richard! Paraigat! Oy, Donna, ikaw na, tira mo na! Tirahin niyo na ako! Ay! Ayun siya, lalapitan ko. Ang laki naman ng balls na to. Ay, tira mo na! Ay, sana Donna, all tirahin mo na. Sana all Para tirahin na kita mamaya. Ay, sige Babe. Don? Oh, Babe, anong ginagawa mo? Ba't nakalasing ka na? Di ba may... sino may ba mo dito? Ikaw! Joke lang. Di ba, Ba't ka nandito? Nagbibilyar pa sinusundo ako kita eh. sinabi Bakit ng... mo ko sinusundo? Nanay, bakit ha? Oo nga naman, nanay ka ba? Ano? College na ako ha. Bakit ka nang susundo? Daig mo pa nanay ko ha. Nanay ko nga hindi ako sinusundo eh. Kawawa. Tatawag
tawagin mo pa akong bay, paparinig mo sa mga lalaki dito. Anong feeling mo, ha? Pag mamayari mo ko? Dali, tira pa tayo. Isang set pa tayo, ha? Ako magalit yung lalaki dyan. Sino ba yan kasi? Kaklase ko. Eto, si Nico. Please meet. Anong pangalan mo? Ano ba? Anong pangalan niyan, Trixie? Yan si Nico. Yan may si Nico, yung boyfriend mo. Hindi, yung yung kasama natin. Anong pangalan? Si Julius yan. Oh, Nico, meet Julius. Ito si Nico. Asyo, meron lang yan. Hindi ko yung boyfriend. Nung susundo. Tatay Pwede ba ba tayo kita? mag-usap? Tatay ko nga, hindi ako sinundo. Elementary ako. Ito, susunduin mo ko. Pwede ba tayo mag-usap? Okay lang ba? Ha? Naglalaro ako eh. Oo nga Istorbo naman. to. Oy, tira mo na, oh. Pinailalim para shoot. Mag-usap natin saglit. Ano ba? Ano ba? Oh, Sino ka ba? Para starboy na ako. Naglalaro ako eh. Mag-usap lang tayo saglit. Pwede ba? Halika nga dito. Guys, wait lang ah. Anong problema mo? Bine-babe-babe mo pa ako dun. Ano, para marinig ng mga nasa kabilang table na jowa kita? Nananadya ka eh. Simula nang nakasama ka dyan sa grupo na yan, nagbago ka na. Anong nagbago? Nag-i-enjoy ako sa buhay. Life is short. Ano sabi mo? Nagbago. Hi ka ba? Anong hi? Nagiinom lang hi. Grabe ka makabintang. Hindi ko nagugustuhan. Umalis ka na kaya. Nag-chill yung tao eh. Nasa-stress kasi sa'yo. Doon na. Sobrang sakal ko sa'yo. Seloso ka pa. Umuwi ka na nga. Naglalaro pa kami. Sayang yung ano ko. Yung ambag ko sa... Ano? Kailan ka pa natuto magbilyar? Ha? Nag-aaral ka dapat eh. Ba't nasa bilyaran ka? Bakit bawal magkahabi habang nag-aaral? Ikaw nga, puro ka ML eh. Puro ka rollbox. Rollbox. Oh, bakit ito yung gusto ko ah? Uwi na tayo. Tara, ihatid kita sa iyo. Umuwi ka mag-isa mo! Ito na. Di ko na siya mapigil ko lang, tits. Talagang sinusuway na niya ako. Gusto ko siyang ihatid sa boarding house niya pero ayaw niya eh. Kahit anong pilit ko. At matapos po yung incidenting yon, halos 1 linggo niya akong ginost. Binlock niya ako sa mga social media niya. Kaya, pinuntahan ko na siya sa boarding house niya. Hala, nagmamao yung Nico ba yun? Nandun sa labas, tingnan mo. Lula! Labasin mo ako dito! Trixie, Mag-usap tayo! Ano ba? Babatuin ko yung boarding house mo! Trixie, anong gagawin natin? Puntahan mo na lang kasi. Eh bakit Ano? ganyan siya? Nag-iskandalo siya. Ano? Nang bato. Ayan, nabasag ng jealousy. Ha? Jealousy. Jealousy. Jealousy, oh. Trixie, tumawag ka ng tanod. Trixie, di ba tatay mo tanod? Sabi mo yung sa sinusweldohan natin ng gobyerno yung tatay mo, ah. Wala eh, lasing yung tatay ko. Bakit lasing yung sa sabungan? Ano ba? Labas ka! Doon mag-usap Trixie, tayo! di ba yung tito mo Puntahan tatakbong... mo na lang Di ba yung kasi. tito mo tatakbong kagawad? O sabihin mo, magpasikat na siya ngayon. Awatin niya si Nico. Dali! Ako, napakaduwag nun. Ano ba yung lahi Bex nyo? kasi yun, ayaw niya ng mga ganyan. Ano yung lahi nyo? Donna! Lumabas ka nga dito! Tapusin mo na lang kasi. Di ba yung ano, yung... Di ba yung... Yung tatay ng hipag mo, di ba tatakbong kapitan? O dali tawagin mo. Sa kabilang baryo naman yun. Kaya wala naman siya pakialam dito sa baryo natin. Ano ba yan?
O, di ba? Ano sa... Trixie? Puntahan mo na lang kasi! Ano ba? Trixie, di ba yung kuya mo, di ba? Ano yan? SK President? O SK ano ba? Uy, Tama. matagal na yun. Ang tagal na ng kuya ko. Senior. SK Di ba sobra naging 40 siya. Hindi siya SK na ano, sanggunian. SK sobra 40. Ano talaga? Labasin mo na lang kasi. Eh, di ba naging SK siya? Alam niya umawat ng nagmamaoy. Kasama ba yun sa SK? Mangjowa pa siguro yun. Dali, marunong niyang umawat ng Ikaw, nagmamaoy. napuntahan mo na kasi. O, di ba, Trixie? ka! Di ba, ano ka, Sergeant at Arms ka sa classroom dati nung... Classroom ba to? Boarding house to? Kung lumabas ka pa, tapos ubos yung bintana natin. Puntahan mo na. Trixie, tawagin mo yung last, yung may-ari ng boarding house, tawagin mo. Nagtago nga kasi binabato siya. Nico! Lumabas ka, mausap tayo! Nico! Umalis ka dito, papapulis kita! Wala akong pakialam. Kausapin mo naman ako. Wala akong ginawang masama sa'yo. Trixie, hindi ko na kasi kinakausap eh. Kaya nga, puntahan mo na lang kasi. Ayaw mo na ba talaga sa kanya? Ayoko na eh. Usapin mo Sobrang na lang. KJ niya. Kausapin mo na lang, sige na. Di ba yung tito mo polis? Tito ko. Di ba, may sinabi mo nung high school tayo, nagsisinungaling ka lang yata eh. Wala ka namang polis na tito. Sabi mo, Oo. general. Police siya, pero barangay police. Sorry, natanod pa rin ba yun? Sorry May na. ganon kayo sa inyo? Barangay police tawag sa amin. Barangay doon. police. Oo. O bakit ginagamit yung tricycle ng Ano ba? barangay? Oo. Huwag ka maingay. Kasi hindi alam ni Cap yun. O sabi mo na, nabubulabog na yung buhay ko. Donna, please! Usap tayo saglit! Punta mo na. Sige na nga. Nico, umalis ka. Ba't mong binabalis? Eh, kasi Wala mo. nagmamaoy ka, nagbabasag ka! Ako Hindi ka magbabayad niyan lahat! Bayaran ko yan. Ano ba? Hindi mo kasi ako napansin. Wala mo akong ginawang masama. Dapat alam mo na, kung di kita pinapansin, di kita kinukausap kasi ayoko na sa'yo. Apaka KJ mo, ayaw mo akong maging masaya. Gusto mo sa'yo lang umiikot mundo ko. Ay, sige, ganun yun. Nagbago ka kasi mula nung Ano sumama ka nagbago? sa mga barkada mo na yan. Bakit? Masaya lang yung barkada ko. Masaya? Amoy sigarilyo ka pa? Kailan ka natuto mag-yosi? O bakit? Ano ba masama? Bata pa naman ako ah. Ano sinasabi ko eh? Umalis ka na, papapulis kita. Tatawagin ko na yung barangay police. Sige na, huwag mo naman itong gawin sa akin. Doon na. Umalis ka na! Umalis ka na! Ayoko na sa'yo! Ayoko na nga sa relasyon na to. Dapat naintindihan mo yun. Hindi na nga ako nagparamdam, ang kulit mo. Umalis ka na! Umalis ka na, umalis ka na. Tatawagin ko na yung Donna. police. Tonight, I'm calling out your name. Yun na pong huling beses na nakita ko po si Donna Colantits. Sakit po nun. Nagmaoy ako dun kasi nga ayaw niya akong kausapin pero yun na pala yun. Hindi na ako updated po sa kanya kasi nga nakablock na ako. At umalis na rin po siya sa boarding house na yon dahil nahiya raw po siya. Ay, antayin mo.
Fast forward po. Gumraduate po ako sa kursong Business Management. Nakapagtrabaho po ako sa isang opisina. Ngayon pa man, hindi ko pa rin po makakalimutan si Donna. Ewan ko ba? Matapos ang halos 3 taon, Kolantits, mula nung maghiwalay kami, may nabalitaan po ako tungkol sa kanya. Kaya kahit nakakahiyaman sa pamilya niya, ay bumisita po ako sa kanila. Ay, buti naman na nabisita kayo, darling, di ba? Kaya nga, ano bang sadya mo, Nico? Gusto Di ko ba lang- matagal na kayong hindi nag-uusap ni Donna? Yun na nga po eh. Gusto ko lang po siyang kumustahin. Para kasi hanggang ngayon, gusto ko lang po ng closure. Wala po kasi kaming closure talaga dito eh, tita. Kaso baka hindi namin alam kung haharapin ka ni Donna. Nasa tama siyang mood kasi Medyo may may sometimes yung Nagbag- anak namin eh. oo medyo nagbago talaga yung anak namin. Tingnan natin. Puntahan ko muna, darling, ha? Sige, Baka, sakay mo sa wheelchair. ba't ba i-wheelchair yun? Marunong maglakad yun. Sandali, ha? Diyan na muna kayo. Ako na bahala dito. Anak, halika dito. Tutulak pa kita. Ayan. Diyos ko, ano nangyari sa anak ko? Ganyan ba yung epekto niya? Anak, may bisita ka. Sino ho? Ba't kayo nagpapapunta ng bisita? Kita natutulog yung tao eh. Natutulog na ganyan-ganyan ka? Tulog ba yan? I don't. Oh, may unggoy. Tay, nagsama ka pa ng unggoy na pareho mo. Ganun, tatay mo ako. May sometimes ka, di ba? Sabi mo, may sometimes ka, di ba ako nagmana? Ba't ako ikaw lang yung may sometimes, Donna! Ano buhanga mo yan? Mama, sana po hindi yun... Wala namang kwenta yung bisita na yan. Manggugulo lang yan ang buhay ko. Umalis ka na nga. Donna, ano nangyari? Kawawa naman siya. Ayo, kung Ano naawa sinasabi ka mo, na sa anak ko. kawawa? Ang blooming ko kaya. Narinig mo yung konsensya niya? Don, Umalis na kayo. Papa naman eh, sa susunod nga po tatanong nyo sa akin kung karapat-dapat ba yung bisita. Papasok na ako doon. anak, kausapin mo yung bisita Ina mo. naman oh! Uy! Umalis ka na lang, iyo. Diyan na kayo! Metro's #1 Love Radio. Basic!